Kaya mahalin nyo rin sarili nyo. Tigo 150 na lang. Ayaw nyo? Hanggang sa naabot ay 100 mo! Lola Ching! Pula-pula na bulaklak. Masaya mga katsa, nga pala si Paolo. At yung ating huling tumawa katalo ka ay last year pa. Na-enjoy nyo ba yung 1 hour? Kaya ngayon balik tayo sa dating programa. Bigyan mo ako 3 buhay dyan dahil gusto ko na sumaya ngayon 2023. Ako umay na agad. Kailan ba 2024? Kaya kay Jopay Kosang Marlon. Nakikita mo kung gaano ka-flexible ang mga kanta. Nagawa niya agad ng ibang klase kanta agad. Iba lang niya yung kanyang enunciation. Tunad? Sino magbibigay? Dalawang truck. Ano yan? Binigay si Chicharon. Wala kasing suka! Nasaan yung suka? Wholesome. Ito lang naman gusto ko eh. Diba? So tumawa ka, talo ka. Yaba na yan. Basa ko tuloy, pansit. Nagutom ako dun sa chicharon leche. Ay po. Ayaw tanggapin yung Chicharon. Baka walang laman yung chicharon. Ito, di ko tatanggapin yun eh. Paunahin kita pero ayoko masira yung hapunan ko. Kailangan niya umurong eh. Mas gusto niya ng malutong na konyat kaysa malutong na chicharon. Sunod! Lagay, unitok sa lahat. Sige. Tsaka ibig sabihin, ikaw pa yung nag-thank you kahit hindi naman thank you yung dapat mong sagot. Gusto niyo po ba ng fries? Thank you. May pagsabaw ka na sa umaga. Doon talaga bagsak boy. Dine or take out. Fried chicken po. Sunod! Uy, si Mickey Mouse oh. Mickey Mouse. Ay, Mickey Mouse. Hi. Ha? Hindi ka makakapasok sa Hong Kong Disneyland. Sunod! Ano yan? Oy, Power Ranger. May Power Ranger din ako eh. Meron ako nung bata ko dyan eh. Okay, subukan mong hulihin. Ako ang pulis, pangkalawakan. Walang laban na enforcer sa akin. Di ba ang asim nito? Pwede ba bisikleta lang naman yan. Kaya, hindi ako natawa ko, natutuwa. Sunod! Di naman siya motor. Dito papunta yung lecheng Power Ranger. Kasi meron ditong malakas ang kapangyarihan sa katangahan. Kapal ng mukha nito, tong naka-laptop. Hayop ka, ano tinitignan mo ako? Ako ba yung pinapanood mo? Kung ako yung pinapanood mo sa laptop na yan, okay lang eh. Pagbibigyan ko eh. Alam mo, kung ginawa yung cafe, ayos ah. Kasi yung Grab driver pa yung sa labas. Hindi ako natutuwa na iinis lang ako dito. Nice. Maraming salamat pala sa wala. Leche. Bulaklak. Si Ray. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango-bango ng bulaklak. Paginamoy, Ito nangyari pag araw-araw ka umiinom eh. Nalito ka rin sa... Ang sarap-sarap, pamuhi ng bulaklak. Anong kinakanta mo, Irain? Irine! Ang laki-laki, ang laki-laki ng bulaklak. Ang pula-pula, ang pula-pula, ang pula-pula ng bulaklak. Ang laki-laki. Iba pa sa probinsya. Budget version ata yung sing-along nila eh, Magic Sing. Magic sarap to yung Magic Sing. Ay, malapit na. Buntiyaya. Ang kapal-kapal, ang kapal-kapal. Uy, makapal. Ang kapal-kapal ng bulan. Kapal ng mukha. Mayroong maliit, mayroong malaki, mayroon ding mabawang bulaklak. Bulaklak simbahan version. Kaya tagal naman ako ng buhay. Ayoko na. Sakit sa tenga nun. Ayoko na. Sunod! Panis ng Jopay nyo kay Lolo Arroyo. Ginawa niya rock eh. Dadalhin kita sa aming bahay, itayo yung mag-aaway. Pagtapatin mo ayaw ko si Lola at si Ito Lolo. Sa tunay na mundo.
Di mo mahahabol yan ng kahit anong tono. Sa aming bahay. Di tayo mag-aaway. Alis tayo sa kulay ng mundo. Sa kulay ng mundo. Inabutan na ba ni Lolo yung mayonnaise nun? Dito ketchup na yan eh. Sunod! Ikaw pa nakakita ka na nadapa sa jeep, no? Ganun din. Sunod! Galing kay Peanut. Yan ang tipo ko sa babae, nakaipit yung buhok tapos naka-orange. Oh! Napano na ako eh. Naka-focus na ako eh. Bango-bango! Ang bango-bango ng bulaklak! Sunod! Una ko suot yun, talk sa lahat, talk sa lahat meme. Para nanay nyo, di ba? Pag ayaw kayo tigilan. Talk sa lahat, ako na uuwi na namang malungkot. Ito. Dugyot nyo. Huwag kang susuka dyan, please. Ano iniisip mo? Hindi yan, daliri yan. Mga mayayaman pag nakainom no? Laman eh. Pahinga ka muna sa Riders lang para pag-isipan mo mga pinaggagawa mo. Maraming salamat. So wala. Ano to galing kay Timothy? Agkani yun Oh my God. Si... yung bastos. Ba't wala ako? Pucha, curse. Kasumpa-sumpang laro. Sunod, yung burger. Lord, ay, parang nasa ano lang, communion. Ang bida-bida nila ron. Oh! Ay, tanga! Ang tanga naman eh! Awak mo na eh! Pucha, tanggal nga lang niya sa tawa na yun Mukhang matagal na gusto sumayan ni ate Ako din eh. Sunod! Kaya tayo naglalaro ito, mawawa ka talo ka. Badminton sa gabi, kasama ka is the best. Yung larawan mo tumatakbo sa panaginip. Huwag ka nang mawala! Nawala yung shuttlecock mo, tol! Yung shuttlecock mo na lang ating laruin. Pagpasa-pasahan natin yan. Ang galing. Sunod! Nangyari din sa amin sa truck naman eh. Naglalaro kami sa may tabi ng daanan ng mga ramen truck. Lain-lain ang rason sa mga deboto nga nung miapil sila sa traslasyon sa itom nga Nazareno. Apan sila tanan naglaom nga madunggan ang ilahang mga pag-ampo o hangyo sa Ginoo. Well, hindi ka naman Diyos, di ba? Literal, wala sinasanto dyan. Dahil hindi ka santo. Sunod. Galing kay Timothy. Fake face mask. Asim nyo. Kalabas dila mo tapos dinampian ng batuta ng gwardya. Sarap. Sunod. Akatsuki wa tsudotta. Sorry. Nakalagay Akatsuki kasi nag-play agad sa akin yung Akatsuki. Yes! May nag-edit. Yes! Malalaman ng sinulog ang tunay na pighati. Tamad pa nga ito mag-edit eh. Budget version, Makating Akatsuki. Sunod, work muna ba nagtatrabaho sa paggawaan ng pabrika? Pahinga muna tayo. Diba? Mason ka ba? Diba? Magiging maton ka ba? Unbothered din si Kuya. Huwag ka nang mawala. Diba? Ayaw natin mawala ang trabaho para kay Donaldin lahat to. Sunod, galing kay True Early. Guys, ayaw nyo mag-mine? 150 na lang itong mga to. 150. Pangdagdag kabugian nyo. Kaya mahalin nyo rin sarili nyo. Tigo 150 na lang. Ayaw nyo? Ano nangyayari? Pagod na siya magtrabaho, Donaldin. Sunod. Natagal kay Nopish. Today, I wanted to eat a croissant. So I went to a place that sells croissant. And I bought a croissant. Bobo nito. And I returned home with the croissant. And then I ate the croissant. Bobo nito! Ano kay Justin La Chica, 10 years old doing TikTok, me at 10. Hanggang ngayon naman, klaseng watermark yan. Sinabi ko ba yan? Kailangan ko lang watermark to sa watermark mo. Saang thread to? Kailangan ko makita kung totoo or edited lang. Pagod pa ako sa kanina. Sunod, Toxel. Oo nga, yun. Lalo na pag malakas, lalo na pag mabilis yung tricycle. Hindi ko narinig yung hangin na masyado malakas. Kasi pinakakaya naman, di ba? Di ba sa hirap ng buhay, gusto naman natin na maibsan, di ba? Sa pakikipag-usap na dumaan yung oras, di ba? Sa pakikipag-usap. Sa Grab, ganyan din, tricycle. Pwede ba sa angkas? Pwede ba kausapin yung angkas? Kaya maraming salamat. Sunod! Kaya kay Jen, anong Tagalog ng hotdog? Pag matatatanong kay Mickey Mouse, sa trauma na siya kanina. Anong Tagalog na hotdog? Hotdog!
Hindi! May nagturo dyan sa pamangkin mo. May titong naiwan sa kwarto dyan na tinuruan na naman niya ng kabalastugan. Maraming salamat kay Kenji. Kung wala ka nang helmet, wala Oh, ka pang wala, lisensya wala. at rehistro. Kaya nagdati yung kapatid ko eh. Kaya naghanap akong pera eh. Nagtatrabaho po ako kaya mawawala Kinofiscate ba yung ano niya? Kahit bumahal yun, buha mo rin. Pati sahod ko mawawala na. Hindi mawawala yan dun. Sahod ko nga eh, wala na eh. Mawawala ang sahod ko eh. Kawawa na. Ay, kawawa. Inabot ng halos 30 minutos bago isinuko ng rider ang kanyang motor sa Ibigay mo magiging na. funds. Huwag ka lang mawala. Bahala talaga kami. Hindi. Wawa naman. Wala, chill ka muna sa Riders Lounge. Ba't dumadami na ating Riders Lounge ngayon? Dapat talaga hiwalay ang SM ng mga takay. Sunod, hanggang saan kita? Hanggang huwag ka nang mawala. Wala, sure ka na mawawala yan. Kung Jopay, baka sa'yo Jutay, kaya ayaw. Rule number 1, huwag aamin. Tama nga. Huwag ka na umamin. Huwag, magtitigan lang kayo. Kahit nakikita mo na may jowa siya, mag-ano lang kayo, landian lang. Para overtake malala si boyfriend. Sunod! Ganda ng upuan nila, parna. With effects. RGB yan. Asim. Eh, dapat leather eh, no? Baka pinaglagyan ng lupa talaga yan. Imposible naman ganyang ka-alikabok yan, hayop. Parang yung ano lang, yung jutay mo lang, eh, no? Ganyan na ka-alikabok eh. Sunod. Galing kay Mac Mike. Tira lang ko, Koy. Toksa lang. A lot of sibuyas, di ba? Baka kunin niya talaga yan eh, no? Sana trip lang yun kasi naawa ko sa mga pagod na magbumiyahe, di ba? Pagod na tapos may paggagawin pa siyang content. Sana may sukli ka pa dyan. Sunod! Galing kay Atiek. Churros. Naalala ko yung mga tagyawat ko. Sunod! Taasa na kay Kag na video diha auntie. Buti na naintindihan ko yan. Translate yung caption, parang awa niyo na. Pocha. Ay, baka gusto lang niya kasama yung kanyang apo. No, anak, di ba? Sa sinulog. Remembrance na lang niya yung video na to. Wag na yung video yung ginawa niya kasi wala talagang video. Talagang Prince talk sa lahat. Sige, sabihin mo yan. Sabihin mo yan sa magulang mo na pinaghihirapan yung pinang-aaral sa'yo. Kung alam mo lang gaano ka mahal magpa-aral, darating ka din dyan. Nakikita mo na sana hindi ko lang ginaganito yung talk sa lahat si teacher. Gagawa ko tumawa katalo ka na face-to-face nga version. Namiss ko eh. Namiss ko yung mga katarantaduhan nyo ng mga estudyante dyan na pinapanood to sa klase. Sabi ko na eh. Sabi ko na talaga sana marinig ka ng teacher tapos palabasin ka. May-ari Joe Adran po ba? Plano ko kasing bilhin pangarap ko. Wala po kaming Ari Joe Adran pero meron kami neto boss. Ari Joe Raon. Yan o, good quality yan guys. Kakadating lang yan, boss. Oo nga, mukhang kararating lang. Parang gusto ko nang tanggalin eh. Inaya ka mag-ali wings kaso tinola. Wala. Masarap pa rin naman pero mas gusto kong fried yan. Sunod. Hindi! Gusto ko yung, kasi yung mukha niya naghahangpa eh. Parang, tinapay ako! Baka ako yung tinapay. Huwag mo tignan na ganyan. Wawa ka naman. Parang di siya meatloaf. Tumawa ko sa'yo. Ito kasi ako pinapakain lang yung tinapay. Ang cute mo, man. Sa wakas, gusto ko lang matawa eh ng ganito. Ayoko yung may nadadapa. Pero nakokonyatan. Gusto ko lang ng ganito wholesome na matuwa. Pwede mo, pakainin mo siya. Pwede lang pakainin ng aso ng tinapay, di ba? Pakainin. Ay, nalaglag! Kunin mo. Music kasi. Kainin mo, yay! Yay! Okay lang. Kung mawawalan ako ng buhay para sa asong yan, okay lang. Sunod. Gugutom ako. Ano ba to? Galing kay Lowy Lee. Sarap! Okay, saya ni ate. Sunod.
Huwag ka na mawala. Huwag ka na Bakit naman tinanggalan nyo ng mic si Pacquiao? Para yung pag gusto paglaro nung kasama mo, no? Tapos i-unplug mo lang yung controller niya. Eh, ito. Siya ba yung pinakaunang gumawa niya? Sana i-ano siya, dalhin dun sa isang gig. Mundo! Galing kay Charles. Talks a lot. Yeah, literal yan yung talks a lot. Teka lang, ma'am, hindi narinig ko pa siya. Ilalala ko pa to eh. Maraming salamat. Ano siya, interviews a lot. Hindi siya talks a lot. Galing kay Nix Gaming. Sujik no. Naka-realistic mask. Gusto ko matutuwa ako kasi ibig sabihin nun mukhang tanga nga yung mukha mo para paniwalaan. Isang bayan. Estudyante. Para sa bayan, estudyante, dapat yan studies alat ha. Depende puro ganito, puro TikToks alat ka ha. Bagay ilong mo para dito. Maraming salamat. Uy, babe. 2023 na! Oh, Naapikon kasi kayo! Kaya ko umuwi! ito na 2023, umay na rin siya. Tunod, pareho kami umay ni ate. Gusto kong sumaya, hindi mainis. Baka dito una yung gagawin mo tong punching bag eh. Eh, paano mo lang? Ang tulis naman ng una na to. Kaya din pang ano, pang biyak ng bato. Bato mo na. Ako gusto ko masunod dyan, please. Gusto ko mag-iunan. Maraming salamat. Sunod. Drive. Huwag ka na mawala. Ito yung pakanta yun sa mga tito nyo. Kalo na yung kaninang lolo. Ngayon dahil di ka sa aming bahay, di tayo mag-away. Alis tayo sa tunay na mundo. Nakipalo rin ako ng songbook. Maraming salamat. Galing kay Disastrous. Diamond! Teren. Sunod. Tinitingnan ko kung nakaano siya, yung nakadamit pang lola eh. Lola ba talaga yan? Oh my God. Dati pa siyang shooting guard. Wala pa pumapalya. Eh, swerte ni Lolo. Galing ng kamay. Hindi napapagod yung ano. Alam mo na eh. Lakas ng ano ni Lola. Galing. Lapit na siya mag-high score kasi high score 418 kabila eh. Oh, baka high score na. Hindi kasi kita eh. Hindi kita sa left eh. Kailan ba gagalaw yung ring? Siguro mas hirap na pag gumagalaw yung ring. Ayan na. 2, 1, 460. Grabe la. Pag yan na-shoot. Grabe ka lang. Tama na. Lolo versus Lola eh. Iba lasinggero. Si Lola, hindi bungangera. Basketballera. 500. Please mag-shish sa tabi niya kahit sino. Kailangan ko na isang shish check. Lola check! Oh, dyan, literal yung pulso ni Lola. Hindi pa ina-high blood yan. Ito siguro mangyari kung hindi kumakain ng pasebo yung mga matatanda. Ano? Ayo, yan yung diferensya. Isang na-active, isang hindi. So, ganitong friendship, ano? Friendship goals to, eh, no? 50 years later. Tara, punta tayo sa arcade. Si mga sa SM, yung laging gumagano-ganon bigla sa gilid. Wala kayo sa mga ganito. Ito talaga yung mga cold. 64 years old daw siya? Guys, 64 years old na daw po si Lola, guys. Tabi dyan, oy! Sabi mga bata, tumabi kayo sa matanda. Kaya ano siya, natuto kayo sa kanya. Huwag mong dumihan yung high score niya, Lola. Tabi, para siyang 40-50 lang eh, no? O ano? Talaga nga naman la. Naman na. Lola, shoots a lot. Saan sa hype ako dun? Anything? For Elise. For Elise. Neno.
Eh, yung diferensya ng matanda sa mga bata ngayon. Sipin mo lang gumawa si Lola ng TikTok eh. No? Hindi ko makalimutan si Lola, sorry. Dahil kay Dex Purin. Ibang shooter yan ah. Hayop ka. Maraming salamat. Kay Bob Mikhail. Kasi ito yung mga pinapanood natin sa TikTok. Lasing na ba yun? Kami sa Bukirin. Kasama si Ming Ming. Tanga nyo, men. Salamat. Minsan boyfriend madalas ano. Abot ay sandaan mo! Hindi 100 yung gusto ni Tuya. Hindi. 100% lang ng iyong atensyon at pagmamahal. Good na ako. Sunod! Oh, galing kay Christian. Mukhang na... Okay, ito, hindi ito yung apo ni Lola. Sigurado ako hindi. Pero to say, the same effect. Ito yung napariwara eh. Ito yung hindi naiwan sa Lola eh. Hindi favorite eh. Sunod! Galing kay Cool eh. Angat naman nito. Bobo talaga na akin. Landi pa. Akat naman nito. Sige na, tagalan mo na lahat. Leche. Enjoy na lang ako. Sinubukan ko naman eh. Galing kay Carl. Babay pa talaga. Hey! Huwag ka nang mawala. So, yung time check muna tayo. Landi check! Yeah. So, pauwi na tayo na. Kakaingit yun na. Hoy! Bawal yan, oy! Sila kas tama. Sarap naman. Dapat talaga laplapan agad sa umaga eh, para ganahan eh. Kanina ako huwag ka nang mawala. Panili ko na kailangan ng tumawa katalo eh. Sunod! Chorizo. Huwag ka nang mawala. Ano siya, updated siya sa mga TikTok, ha? Ay, feeling eh, na... Di tayo... Pero dahil dito nabuhay ulit yung kanta niyan. Magaling, pero magaling. Dapat talaga sakyan mo yung trend eh. Dapat dali niya dun yung unang kumanta, no? Isama niya sa stage. Magaling kay Katotok. May tawag dyan, weighing. Suntukan ba to? Suntukan. Kasi kailangan tanggalin lahat ng damit para eksakto. Grabe, pati brief tatanggalin. Hoy, ba't yung si ate nakikitingin sa puwet, hoy, bawal yan. 126 pa na. 126! Bobo! Lagot ka! Swerte mo! Hindi pa nagsisimula yung suntukan. May mas masuntok na dito May magugulpi na. Hindi pa nagsisimula. Nice focus. Magaling ba yan? O kanina may ibon. Ngayon naman gusto natin yung pugad lawin ng tignan. Ayos Gigil mo. Tropa pa niya. Pili ko tropa niya yung ginagago lang siya. Weight limit of 126 pounds. Mamaya ka pag-uwi, boy. Mamaya tayo mag-uusap. Huwag dito. Mare-record yung paggulpi ko sa'yo eh. Kali kay Ancient Bite. Kinakain sa gabi. Ano ba? Dumi-dumi nyo. Sunod. Upvote natin yan dahil marumi. A video makes you... Wala tayong magagawa eh. Dun maraming mabilis ang kalakuhan eh. Iba naman, di naman pinag-e-effortan eh. Okay lang yan. Basta masaya, wala lang akong pake. Papa-TikTok man yan o hindi. Di ko lang pinapakita yung dulo. Gagawa tayo sarili natin paraan. Sunod. Jepoy Dizon Jazz! Nakita mo na mukha mo sa salamin? Ang ina mo! Ang pangit mo, ha? Ang ina mo? Galing. Sabi mo kulubi at mag-uubad ako ng pingganat? Tingnan mo nga ba? Finish yan. At ito naman, ha? Ang ina mo. Sobrang makultura. Napakasarap tumawa. Pagtapos pa lang na rin buhay. Ito may buhay to, may talento eh. Ito yung nagmuran. Pagsabayin mo ngayon tanginan nito tsaka nung Sofer Ellis.
Galing. Maraming salamat. At panguli, galing kay Kulot. Tok sa lahat. Tayo na. Ito yung butas na nakalabas na yung surprise. I'm coming out. Maraming salamat. Ang tuloy tatapos nyo. Kung sumaya kayo, ako natuwa ako at natawa sa mga memes ngayon. Kung like, share sa mga Talks a lot yung friends. Yung ngayong salita ng salita ba nanonood ng Paulol. At huwag nyo subscribe. Paulol Mamahalam. Shoot!